Good morning mga Province Life. Welcome back po sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, nakapag-subscribe na lang po para lagi po tayong updated. Tapos na natin silang napakain. Tapos na rin nalagyan ng paligo sa kanilang paliguan. Tinulungan ako ng pinsan ko kasi nga nadisgrasya tayo mga Province Life sa motor. Mamaya ipapakita natin yung mga galos natin. Talagang matindi yung tama natin mga Province Life, pero okay lang, kayang-kaya lang. Sa loob ng 4 na araw at or 5 araw na hindi natin na-video yung mga baboy natin ay 3 araw or 4 na araw pala mga Province Life. Sobrang ang lalaki na nila. Nabigla nga ako nang makita ko na ganito na pala sila kalaki mga Province Life sa loob lamang ng 4 na araw na hindi natin sila na-video. Ngayon nga i-update na natin yung mga baboy natin at yung pagtulong sa atin ng pinsan natin. Yun nga, at pasensya lang muna yun sa mga umorder ng Madrid de Agua na nakabayad na last week. Nasabi ko na madidili na lang ulit kasi may nangyari nga sa atin at naintindihan naman. At maraming salamat talaga kay Province Life natin na si Jason Lan Gomez. Nasabi ko na hindi ko mapapadala ngayon, magbabayad daw siya ngayong araw. Ngayong araw mismo mga Province Life, sabi ko sa kanya ay maraming salamat ka Province Life kasi pwede kong magamit muna yung pira mo. Dahil yun nga, nadisgrasya tayo at okay lang daw sa kanya. Maraming salamat sa iyo Province Life, na hindi ko talaga akalain na may Province Life tayo na ganun, na sinabi ko kasi na madidelay tapos baka magamit ko yung pira mo Province Life, pambili natin ng ano sa ano ko. Yun naman, at pumayag naman siya, maraming salamat, at magpapadala talaga daw siya sa ngayong araw. Maraming salamat sa iyo Jason Lan Gomez. Malaking tulong yun sa atin sa pag-ano natin sa ano mga galos natin. Maraming salamat dahil may Province Life tayo na katulad mo. Yun, bago natin i-update yung mga baboy natin ay diretso na tayo sa mga galos natin. Ito lang po yung galos natin dito sa kamay. Maliit lang Province Life. Yan po. At meron tayo dito konti sa baga natin. Yan. Ang nangyari kasi dito ay ang suot ko ay isang damit plus yung jersey namin na long sleeve plus naka-jacket ako. Yun. Tapos may vest kami. Ang nangyari ay wasak yung jacket ko at saka yung long sleeve jersey namin hanggang dito. Pero yan lang yung gasgas natin dito. Tumama sa paa natin mga Province Life. Papakita lang natin. Yan, pasinsya lang muna sa mga nanonood dyan mga Province Life. Ito yung tama natin dito sa tuhod natin. Ito yung tuhod natin. Sumadsad tayo dito. At medyo malawak dito. Ang nangyari kasi mga Province Life ay nakabangga tayo ng aso. Yan po yung malawak siya mga Province Life. Nasa isang talampakan yung haba. Kung nakikita nyo. Talagang mahaba siya mga Province Life. Yun, mahirap maglakad. Pero kayang-kaya naman. Kaya-kaya pa rin mag-drive ng motor. Yun, kung sa driving skill lang ang pag-uusapan mga Province Life, wala tayong problema doon, parang kayang-kaya na natin, marami na tayong experience na napuntahan. Natsambahan lang talaga mga Province Life na biglang tumawid yung napakalaking aso mga Province Life. Dead on the spot po yung nabangga natin na aso. Ang nangyari kasi nung pagkatumba ko, pumatong sa akin yung motor, mas okay na yun, at ako yung sumadsad. Habang nakapatong yung motor sa ilalim, sumasadsad na ganoon sa simento yung mga katawan natin at pumapalo yung ulo natin mabuti at may helmet tayo. Siyempre kailangan naman yun sa mga rides natin. At saka, kung nagsakali mang tumilapon ako mga Province Life at naghiwalay kami sa motor, siguradong wasak-wasak yung motor natin. At siguradong balik-balik tayo kasi tatambling-tambling tayo mga Province Life. Kaya mas okay na yun na ganoon yung nangyari sa atin na pinatungan tayo ng motor. Yun nga yung update natin. Nakabangga tayo ng aso at naano yung paa natin. Pero okay lang mga Province Life. Pinapasalamatan ko ulit si Jason Lan Gomez. Maraming salamat sa iyo Province Life sa naibigay mong tulong sa atin. Alam kong ipapadala ko yung Madrid Agua daw. Next week ko na lang ipapadala yung mga Madrid Agua nyo. Pero nagpapasalamat ako kay Jason Lan Gomez kasi sabi ko na magagamit natin yung pirang ipapadala niya. Kasi iniisip ko talaga mga Province Life na sana man lang may umorder ng Madrid Agua natin. Yun nga, biglang nag-chat si Jason Lam Gomez. Matagal ko ng Province Life yan. Last year pa yata yan siya. Nagko-comment palagi. Laging nagko-comment yan si
Jason Lan Gomez. At yun, maraming maraming salamat sa iyo, Kaprabits Life. Salamat sa pag-order mo ng Madrid de Aguana kahit madidelay yung pagpapadala natin, pero ikaw ay magpapadala na ng bayad. Maraming maraming salamat sa iyo. Ito nga yung pinsan ko, nagpatulong tayo mag-ano ng pagpakain at maglagay ng paligo sa ating mga baboy. Kung nakikita yung mga baboy natin, mga Kaprabits Life, sobrang dungis na nila. Malalaki na sila pero yun nga lang ang dudungis. Kahapon kasi, mga Kaprabits Life, sinubukan ko talagang magpakain umaga at saka hapon lang din. Talagang mahirap. Mahirap umakyat, mga Kaprabits Life, sa pagpapainom. Yun yung mahirap. Kayang-kaya natin magpakain sa pakain, pero yung inom kasi kailangan natin pumatong para malagyan natin ng tubig yung painuman nila, kaya medyo mahirap. Mas nahirapan na talaga ako, mga Kaprabits Life, nung hapon na, kaya naisip ko agad na magpatulong na sa pinsan ko. Siyempre bibigyan natin siya pag nag-ano tayo. Sabi ko, pag nagkapira ako, bibigyan na lang kita. Lagi ko naman yan siyang kasama dito sa pag-ano natin ng ano natin. Lagi naman siyang dito. Siya yung nagbibinta ng pataba natin dito sa baboy. Binibigay ko lang yan sa kanya, mga Kaprabits Life. Yung ngayon sabi ko na kahit ilang sako yung makuha niya dyan sa rice hull mula sa pataba ng baboy niya natin, sa kanya na yan lahat na pupunta, mga Kaprabits Life. Isang daan yung isang sako ang binta niya. Kaya yun, siya yung palagi ditong madaling malapitan natin, na pinsan natin, na tumutulong palagi sa kanya. Kumbaga, isa na rin yung partner natin dito. Kaya siya muna yung magpapakain. Sabi ko na lang na pag magkapira tayo, bibigyan kita. At saka pag nabinta natin ito, iba pa rin yung ibibigay ko sa'yo. Okay na yun, mga Kaprabits Life. Ang importante ay mapakain lang natin yung tama yung baboy, kahit iba yung nagpapakain. Tinuruan natin siya ngayong araw. Kaso lang nahuli ako, si Papang yung nagturo. Dumating ako ay ito na yung naabutan ko, yung tapos nang kumain yung mga baboy natin. Pero alam niya na, mga Kaprabits Life, alam niya na. 7 kilo ang kinakain nila sa umaga at 7 kilo. 7 rin sa hapon, yun lang. Kasi 2 beses lang siyang magpapakain. Nagrurugit dagol nyo. Handa yung manungal daw na anak Kadigos eh. Di pagbiyahe may jay panakadisgrasya kinikalman. Talungal daw na anak Kadigos. Damdama ito'y dumalugdalos din ton. Uyin. Okay, ayat lang rin Digos. Aratay nagdakal niya. Minbasit lang ang mga nakadakdakal. Yarad tuyo matkatapang, nagdakal at ating magbagi na. Yun nga, ang kinakain nila, ang pinakain ko kahapon ay 7 kilo sa umaga, 7 kilo sa hapon. Yun na po yung kinakain muna nila ngayon, kasi 2 beses lang silang kumakain, nagpito-pito, bali 14 kilos po. Yun na po yung kinakain ng mga baboy natin. Ipapakita lang natin yung mga katawan nila para mas lalo yung makita, kasi malinis na sila ngayon kasi naligo na sila. Hinintay ko talaga silang makaligo, mga Kaprabits Life, dahil umagang-umaga ngayon. Dati ay pag nagpakain na tayo, tapos na tayo magpakain, naglagay ng tubig ay umuwi na tayo. Ngayon ay hinintay ko talaga, kaya ipapakita natin, mga Kaprabits Life. Grabe na mga katawan yun, mga Kaprabits Life. Ang linis. Ito nga yung pinakamataba na sinasabi ko sa inyo, mga Kaprabits Life. Saan yun? Yan, mga Kaprabits Life. Napakaiksi ng katawan, na sobrang laki. Napakalapad ng katawan. Yan, ito. Yan, nasa gitna. Ang sulit, mga Kaprabits Life. Kaso nga lang, hindi sila masyadong nalinisan pa kasi kakaligo pa lang nila. Yan na yung dambuwala. Kung nakikita nyo, mga Kaprabits Life, muscle talaga yung likod niya. Talagang machong-macho yung likod. Yan. Ang saya, mga Kaprabits Life, kasi bumiyahe tayo nung nakarang araw. Dumating tayo kahapon. Hindi pa ng kahapon, nung isang kahapon pa. Nakita natin yung baboy natin, mga Kaprabits Life. Ngayon ko lang kasi nakita, kasi hindi ko masyadong pinansin kahapon kasi nagpakain na ako at umalis na ako agad kasi masakit yung paa natin. Nung pagdating ko ngayon dito, ngayong gusto ko silang i-video, ay ibang-iba na yung nakikita mo talaga yan, mga Kaprabits Life. Talagang ang laki nila. Sana ay nasa 60 kilos na ito, mga Kaprabits Life.
ang bilis nilang lumaki. Yan na po yung update sa ating mga baboy. Yun nga, yung pinsan ko lang muna ang magpapakain sa loob siguro hanggang next week siguro kasi hindi pa natin kaya. Buti na lang nandyan palagi yung pinsan natin. Si Papang kasi mga province life, hindi na kasi kaya to nang magsi 70 years old na. Kahit naman ako mga province life, pag ako yung nagpapakain ay hinihingal ako pag nagpapakain ako ng pitong baboy kasi winawalis natin yan, kainan nila. Sa pagwalis mo pa lang ka province life kasi masyado silang makulit, talagang mahihirapan ka na maglagay ng pagkain, lalong-lalo na yung maglagay ng tubig. Hindi na kaya ni Papang mga province life, kaya yung pinsan ko na lang. Sanayan lang kasi dito mga province life kung hindi ka sanay magpakain at hindi condition yung lawas mo, yung katawan mo lawas. Yung katawan mo mga province life talagang hihingalin ka or pwede kang mahilo mga province life pag hindi condition yung katawan mo sa pagpapakain ng baboy at paglalagay ng paliguwa, tubig paligo nila. Yan, sulit. Yun nga, shoutout muna tayo. Shoutout na pala kay Charles Agri TV. Pasubscribe na lang po ng channel niya kasi nagblablog din siya tungkol sa mga farming at saka nag-aalaga din siya ng mga baboy. Charles Agri TV, shoutout sa'yo. Yun, shoutout ulit sa Sulid to Province Life natin na si Alin Suhitado ng Remigio, Cebu. Maraming salamat sa paulit-ulit mong pag-comment at pa-shoutout. Sulid na talaga ka Province Life. Yun nga, maraming salamat mga province life at umabot na tayo ng 20,000 subscribers. Maraming salamat sa suporta nyo mga province life dahil sa inyo ay nagpapatuloy tayo at dahil nagugustuhan nyo yung ginagawa natin kaya pinagpapatuloy natin yung ginagawa natin dito sa farm. Maraming salamat sa laging nagko-comment, laging nagpapa-shoutout at sa mga OFW na laging nandyan at saka sa mga silent viewers natin na sumusuporta palagi sa channel natin. Maraming salamat sa inyo mga ka-province life.